It's time for DJ Rocky's Secret Files. Ibang tao ang dahilan kung bakit nabuo ulit ang pamilyang nawasak ng mister ko. Hi, DJ Rocky. Hindi ko alam kung paano ako magsisimula sa ibabahagi kong ito. Pero sisikapin ko at susubukan ko na gamitin ang mga tamang salita para mailahad ko ng maayos ang mga pinagdaanan ko. Eto ako. Laging nagmamahal. Pero lagi ring nasasaktan. Itago mo na lang ako sa pangalang Jessa Marie. At ito, ang aking secret file. Meron akong asawa. Ginagawa naman niya ang lahat para hindi kami magutom. Kumbaga, responsable naman siya. Kaya lang, may problema. Hindi niya kami binibigyan ng anak namin ng oras. Parang nanlilimos ako ng oras sa asawa ko. At ayoko yung i-demand sa kanya dahil gusto ko na kusa niya yung ibigay para sa amin. Kapag uuwi siya ng bahay, ang lagi niyang hawak-hawak ay ang cellphone niya. Actually, nanliligaw pa lang siya sa akin noon. Alam naman niya kung ano ang ayaw ko sa isang lalaki. Tapos ngayon, yun pa ang gagawin niya. At patuloy niyang ginagawa. Ano ito? Yun ay ang mag-inom. Oo, DJ Rocky. Noon pa man, ayoko ng lalaking nag-iinom. At akala ko paninindigan niya ang hindi niya pag-iinom, pero nagkakamali pala ako. Nung naging mag-asawa na kami, umariba na siya sa pag-iinom. Siguro para sa iba, normal lang yun. Pero para sa akin, hindi. Nung una, hindi nga siya umiinom kasi alam niyang ayaw ko. Pero habang tumatagal, doon ko na siya unti-unting nakikilala. Pag may nagyayaya sa kanya, diretso niyang pupuntahan yung nagyayaya sa kanya. Tapos pag nandun na siya, tsaka siya magsasabi sa akin na mag-iinom siya kasama yung nagyaya sa kanya. Wala naman ako magawa. Kasi nung time na yun, hindi pa naman siya madalas mag-inom. Wala na lang akong choice. Labag man sa kalooban ko,
may mga pagkakataon na hindi ako pumapayag kapag nagpapaalam siya. Nalalabas siya at iinom kasama ang mga kaibigan. Sinusunod naman niya ako. Pero nung katagalan, yung gusto na niya ang sinusunod niya. Umuuwi siya ng lasing sa bahay. At dahil doon nagkakasagutan kami. Parang wala na akong boses sa kanya. Mababaliw na ako kaiisip kung nasan siya, hindi siya nagre-reply sa akin. Tapos uuwi siya ng lasing. Paano kung may mangyari sa kanya sa labas? Paano kung madisgrasya siya? Kumusta na lang kami ng anak niya? Yung bang ganon, DJ Rocky, hindi niya man lang maisip yun. At dahil sa paulit-ulit yung nangyayari, dumating yung araw na parang nagmanhid na lang ako. Na parang okay na lang sa akin kung ano mang gawin mo. Pero unti-unti, hindi ko namamalayan na nawawala na rin pala yung pagmamahal ko sa kanya. Hanggang sa natagpuan ko na lang ang sarili ko na pumipindot-pindot ng cellphone, gumagawa ng isang bagay na hindi naman dapat ginagawa ng isang may bahay. Nag-install ako ng isang app. At dun sa app na yun, kapag nagre-reply ka, kumikita ka. Hindi ko na lang babanggitin kung ano yung app na yun. Nung una wala naman talaga akong balak seryosohin yun eh. One time, may nag-chat sa app na yun. Nag-reply ako. Ang iniisip ko lang nun, para sa coins. At habang tumatagal ang usapan namin, lumalaki din yung coins na nakukuha ko sa taong to. At hindi ko na namamalayan na napapasarap na ang usapan namin. Halos ka-vibes ko siya. Itago natin siya sa pangalang Finn. Nung una, nagsinungaling ako sa kanya dahil ayoko na makilala niya ako. Ayoko makilala ang true identity ko. Ninuman sa app na yun. So kung ano-ano lang ang mga pinagsasabi ko para wala talaga siyang idea kung sino ako sa totoong buhay. Tinanong niya yung pangalan ko. Hindi ko sinabi yung totoo. Tinanong niya ang Facebook account ko. At dahil nga sa na-attach ako sa kanya eventually, gumawa ako ng FB. Bagong Facebook account para doon na lang kami mag-usap. At yung FB account na yun, akala ni Finn ay tunay kong account. Ilang araw pa lang kaming magka-chat pero hindi ko namamalayan na nahuhulog na ako sa kanya. Pero hindi ko yun pinapahalata. Actually, 3 years lang yung gap niya sa akin. But it doesn't matter anyway. Hindi niya alam na may anak ako. At meron akong asawa. And by the way, nakipaghiwalay na ako sa asawa ko. Lahat ng yun, lihim kay Finn.
Hanggang sa isang araw, umamin siya sa akin na mahal niya na ako. At dahil nahulog na rin talaga ang loob ko sa kanya, doon na ako naglakas loob sabihin sa kanya ang totoo. Ang totoo kong pagkatao. Kasama rito ang tunay kong Facebook account. Tanggap ko na sa sarili ko kung sakali mang layuan niya ako, hindi niya na ako pansinin, hindi niya na ako kausapin, o balikan. Yun ang akala ko. Pero nagkamali ako. Pinatawad ako ni Finn. Kahit hindi ako nagsabi nung una pa lang. Sabi niya sa akin kung sakaling maging kami, siya na lang daw ang magiging tatay ng anak ko. At mas lalo akong napahanga sa kanya dahil doon. Tuloy-tuloy ang communication namin. Humahanga ako sa pagiging gentleman niya. Sa talent na meron siya. Drummer siya ng isang banda. At ang ganda rin ng kanyang boses. Hanggang sa hindi ko inaasahan. Minessage ako ng kinakasama ko o ng asawa ko. Gustong makipagbalikan. Wala na akong maramdaman pang pagmamahal sa kanya. Parang nagmanhid nga ako eh. Si Finn, ilang araw ko palang nakikilala pero hulog na ako. So hindi ko pinansin ang asawa ko. One day, may kumakatok sa bahay. Pagbukas ko ng pinto, yung asawa ko nakaluhod. Nagmamakaawang bumalik ako sa kanya para raw sa aming anak. Sabi ko sa kanya, bigyan niya ako ng panahon para makapag-isip. So pinalipas ko ang ilang araw. Gulong-gulo ako sa nararamdaman ko. Kinuwento ko ang pinagdaraanan ko kay Finn. Dahil gusto ko na maging honest sa kanya. Palagay rin ang loob ko sa kanya. Nanghingi ako ng advice sa kanya. Dahil siya rin ay galing din sa pamilyang hindi buo. At alam mo, DJ Rocky, kung ano ang ipinayo niya sa akin? Ang payo niya ay kung ano raw ang mas makabubuti para sa anak ko, yun daw ang gawin ko. Kasi mahirap daw para sa isang bata na walang kikilalanin at kakalakihang tatay. Sabi niya, magiging magkaibigan pa rin kami. Kung sakaling piliin ko ang asawa ko. At ang pinili ko, DJ Rocky, yung taong nagwasak ng sarili naming pamilya.
At yung bumuo ng nawasak na pamilya ng mister ko ay si Finn. Dahil sa kanya nabuo uli ang pamilya ko. Sabi naman ng asawa ko magbabago siya. So para mabuo ang pamilya namin, pag-aaralan ko uli siyang mahalin. Para sa aming anak. Ayoko na mahirapan siyang lumaki. Na walang ama. At sana tama ang naging desisyon ko. Hanggang dito na lang po, DJ Rocky. Muli, ako si Jessie Marie. At ito, ang aking secret file.